Hi guys! This is Gelo at Gelo Amisola channel, and sa mga hindi pa nagsusubscribe ng akin, kung bago ka dito sa akin channel at di mo pa nasusubscribe itong akin channel, just hit the subscription button and yung bell notification button para palagi kayo ma-update sa lahat ng updates na lahat ng post ko dito sa akin channel. So, ayun guys, nandito nga tayo sa BF Resort at kasama natin ang owner ng De Venezia Cafe dito sa BF Resort. So, this is a family business na yung concept ng business, yung coffee. Nagsiserve sila ng anong tawag dito? Coffee, and meron din sila mga pastries and ayun, burgers, and yun, may mga iba't ibang specialty sila na i-feature natin for today dito sa ating vlog. Alright, pakilala ko sa inyo yung owner ng cafe, De Venezia Cafe. Si, good afternoon sa iyo. Yes, good afternoon. I am Narix, director of De Venezia Cafe, and this is my mom. A proud wife of Mr. Arnold De Senia. Yes. So, kumusta naman? So, paano niyo naisip yung business concept na yung family niyo ngayon is into tracking logistics, di ba? So, ngayon nag-start kayo ng business sa coffee shop dito sa itong pagkakaroon ng coffee shop. So, paano from logistics to coffee? Because this area is a commercial area. So, lahat ng gustong mag-rent dito is hindi ko nagugustuhan. Hanggang sa, siguro, 1 year, talagang lahat na nag-a-approach na mag-rent dito, ayoko. Hindi ko type yung itatayo nilang business. Since si Narix naman, gusto niyang mag-food business, gusto niya talaga is milk tea. But, yun nga, medyo malaki yung capital. Sabi ko, mag-isip tayo ng iba, mag-ibang branding tayo, try natin, instead na mag-buy tayo ng 7M, bakit hindi tayo umisip ng ibang business na into food din? Doon nag-come up itong business na to. Pero, basically, mahilig kayo sa coffee. Talagang coffee lover din kayo. Mahilig kami mag-coffee. Pag may mga meeting, coffee. Pag family, coffee, then dinner, gano'n. Basta kain. Kaya sabi ko, ang business naman ng food, kahit saan yun eh. So, yun, doon kami nag-come up. At saka, yun nga, para sa mga anak ko, yung business na to. So, napakaganda nung naisip niyo na yung coffee. Kasi, di ba, yung mga millennials ngayon, so, stay sa coffee shop, mas mahaba yung time na stay nila sa coffee shop para mag-review, diba? Para gumawa ng kanila mga assignments. And nakita ko nga yung mga food nila dito na available. Ang ganda ng plating, ang ganda ng design, so, nakaka-attract talaga. Kasi pag punta ka sa isang restaurant, bisan hindi na nila iniisip kung masarap yung food eh. So, sa huli na nila marirealize kung masarap yung food. Marirealize, ang unang-una nila makikita is yung plating. Kung Instagrammable ba yung picture, pag pinost mo siya sa Instagram, maganda ba siya? Di ba? So, yun talaga yung unang purpose natin. Yung presyo ba, no? Yung presyo ba? Kasi ang ganda ng plating, ang ganda ng presentation. Mahal ba siya? Actually, yung price namin ngayon, hindi naman siya ganun kamahal. As in, yung market kasi dito sa BF Resort, hindi siya like from BF Paranaque na sobrang taas. So, yung price namin, binis talaga namin sa price dito sa loob ng BF. Which is like mga meals namin between 150 to 250 lang. Wala na tumataas to 250. So, paano kayo nag-come up kung paano yung plating, yung design, saan kayo kumuha ng mga ideas or... Actually, yung food namin, we hired a menu developer. Then, they gave us the menus, tapos lahat ng ingredients and everything, the market, and then yung mga ingredients na yan. Then after that, in-improve na lalo lang namin. Para lalo sa plating, then sa design, in-improve na lang namin. Kumbaga may additional na lang siya. May additional na talaga. So, hindi lang sa design, kasi yung lasa talaga. Of course. Yung lasa din naman. Kung ano yung nakikita yung design, mas lalong doble, mas masarap. Yes, yes. Oo. Sinong for example, so supplier, yung market, sino yung nagmamanage ng marketing? Actually, for now, kasi this is our 10 days pa lang namin sa ngayon. So, yung market pa nito, ako na muna nag-a-arrange and everything. Lahat groceries, wet market, from supermarket, lahat yan. Minamanage ko under me. Yes. So, Ma'am Dang, kailan nag-open yung store? We opened last April 14, Valentine's Day. April 14 ka? I know, no, it's February 14. February 14. Dali ko na yun. Soft opening lang naman. So, it's just a soft opening. Soft opening pa rin. Until na. Wala pa kaming grand opening. Kasi gusto namin i-correct lahat yung mga mali. Kaya yung lahat ng clients almost na pumupunta rito, yung customer, we ask them yung comments nila para kung may mga kailangan kaming i-improve pa namin. Okay. Okay. The Venezia Cafe, no? So, Narix, bakit, nagtataka lang ako, bakit pwede namang Narix Cafe, no? Bakit De Venezia Cafe yung pinangalan? Actually, the name of the cafe started. Actually, this area, this street is named after the cafe. So this street named De Venezia Avenue in BF Resort Village. Kaya kami nag-come up ng De Venezia Cafe, yung name ng store, because of the street name. So parang mas nare-retain doon sa may mga tao na doon tayo sa tambayan sa De Venezia, no, sa De Venezia Cafe. Magandang idea 'yon, na parang in-own mo yung store. Ma'am Dang, ilang staff ang available ngayon dito sa for the kitchen, we have 2 chef cook and 2 assistant cook, 1 dishwasher, 2 barista, 1 cashier and admin, 2 server, and of course he managed by. And also I assist them at night for the turnover ng cashier. Kasi morning shift siya, sa gabi minsan nag-uusap kami na anak ko kung sino yung mag-turnover ng last shift. Basically, ano yung peak hour? Peak hour namin started hapon pero even morning naman. Kasi you serve all-day breakfast. Yes. Ayun guys, and ito nga, prepare ni Narix yung mga food. Lalo-lalo na yung mga, best-seller foods nila dito. Start tayo sa drinks, So, yeah. Itong coffee. Actually, this is the hot cinnamon roll. This is a one-shot espresso coffee. Then with, of course, with full cream milk. Then meron siyang hazelnut and then cinnamon powder. So this is the hot cinnamon roll. So siniserve siya hot, no? Yes, siniserve siya hot. Ano naman yung price niya? Magkano yung price? The price is parang mga 130. Yes, 130 pesos. For I think 10 ounce. For 10 ounce. 10 ounce. Yeah. 10 ounce kapag kaibigan mo yung mag-order. So, ang ganda din ng lagayan, no? Ang ganda ng presentation niya. Ano tawag niya dito sa drink niya ngayon? This is the Hershey Frapp. Actually, Hershey is a chocolate. So, ito naman, Hershey powder with milk lang naman siya, and then whipped cream with a garnish of chocolate sprinkles and then chocolate syrup. And then we also put chocolate bar na mahaba. Mas mabenta yan sa mga kids, no? Yes, kasi ito coffee-free siya, wala siyang coffee. Good for talaga to, para sa mga kids, sa mga students. And how much yung pag nag-order ka na? Actually, ito yung price nito, it's 140. 140? Wow! Mura na, no? 140 pesos, yes. Very cheap. And then, yung flavor niya, very quality. So, anong tawag doon? Ilang ounces din yun? Ito, it's 12 ounce. 12 ounce. Yes. Mas sa mga tea lover dyan, no? So, this is matcha. Matcha tea. Yeah. Matcha tea. Yeah. Kung acidic ka or hindi ka nagko-coffee, yeah, pwede ka mag-order nitong matcha tea. One of the bestseller namin itong matcha frap with milk lang naman siya, and then whipped cream. Very simple lang naman yung ingredients niya. So ito, it costs I think 150 pesos. 150 pesos. 150 pesos. So sulit. Yeah, sulit siya. Ito naman parang girly, ano siya? Parang yung mga girly tea yung orderin sa'yo. Because, di ba, pink and the strawberry sa top. Yes, this is the strawberries and cream. Isang, ano siya, one of the best seller din sa mga kids. Kasi sa coffee free. Wala rin siyang coffee. And then, favorite lalo ng mga kids kasi nga may sila sa fruity flavors like strawberry. Ito naman ang ingredients nito. Strawberry powder with vanilla powder. And then, garnish lang ng fresh na strawberry fruit, and then whipped cream on top, and then garnish ulit ng strawberry syrup. Yun lang. Nice. Sulit, 155 pesos lang. 155 pesos. And this one, ayan. Ito naman parang sa kung sa mga millennial, no? So, yes, sa mga students, parang ito yung palaging ino-order. Yes, ito, this is Java chip. Java chip? Yes. Kung so, narinig Oreo? Itong, no. Sa, ano siya, may mga chocolate bits siya sa loob. And then, of course, chocolate powder siya. Then with milk ulit. And coffee. Yeah. Yes, there's one shot of espresso. Ito naman, coffee-based siya. It's a choice naman kung di sila... Kung hindi naman coffee lover yung customer, pwede nilang tanggalin yung coffee by a request po. Yeah. Yes. Ito. This is cherry latte. Cherry latte. This is hot. Hot. For hot. And they also do serve for iced cherry latte. Pero sa ibang baso lang namin pina-prepare. And then, basically, cherry and then latte with a shot of, one shot of espresso. And for lastly, ito yung bestseller. One of the, yes, bestseller sa coffee frap. That's the chocolate truffle. This is the chocolate truffle with balsamic fig. This is very unique kasi dito lang sa amin talaga meron ito. So, by our own, kami nag-made talaga ng ingredient, ng recipe. So, eto siya, chocolate truffle siya na may balsamic fig. Yes, very unusual. Very, parang mapapaisip ka, ano ba to? Ano pa yung lasa nito? So, malaki din yung naitutulong na parang well-traveled ka, diba? Nakakapunta ka sa mga coffee shop and nararamdaman mo yung at natitikman mo yung iba't ibang klase. Yes, nagkakaroon kami ng mga ideas then after the ideas, we combine it. Nag-invento kami, ganyan. So, ito naman, nagkamot naman to, like parang one of our suppliers, hindi ko lang i-disclose yung name, try mo itong recipe na to. So kami naman, sige, we try it. Tapos, in additional na lang, pina-improve pa namin lalo yung recipe na binigay niya sa amin. Bay, ano yung mga comments and yung feedback ng customer? Bakit siya bestseller? Ano? Kasi they want to try it lang. Kasi yung name kasi, balsamic. Oo nga, parang mali. Balsamic is a balsamic vinegar. Vinegar, yes. Yes. So, very curious sila. Ano pa yung lasa nito? So, try nga natin kung ano lasa. Kasi, di ba, Starbucks, yung anong tawag dito, yung macchiato nila na may salt, di ba? Yes. So ito naman sa inyo may balsamic. Yeah, balsamic syrup. Parang hindi naman siya sobrang vinaigrette yung No. The taste is parang chocolate din siya. So pag sip mo, chocolate yung malalasahan mo. Then after that, yung last sip mo, doon mo malalasahan yung balsamic. So tikman nga natin. So very parang 50-50 yung lasa. Yes, you should try it. Try natin. So tikman natin tong choco truffle balsamic fig. Parang chocolatey yung lasa niya. And yun nga, yung unique dito sa ano to, na ingredient dito is yung balsamic fig. Tinikman ko siya kanina, parang lasang honey siya, pero parang meron din siyang lasa na parang yung fermented wine, yung balsamic fig. At ito yung ano, sa mga nanonood diyan, guys, dapat you should try na mag-order nitong choco truffle balsamic fig nila dito sa De Venezia Cafe. Sa bata matanda dito, talagang doon sa yung lahat ng age bracket, talagang tatangkilikin tong ano na to. And yun nga, hindi masyadong matapang yung coffee, and sa mga bata mas gusto nila yung chocolate, 'di ba? Yes. Mas gusto nila natitikman yung chocolate, and mataas yung ano ng chocolate dito. And yun nga, yung ang tawag dito, ano to, nasa babaw na to? Anong whipped cream. Whipped cream, 'yan. So pag minix mo siya lalo, mas lalong nagiging yung taste, naliles yung tapang ng coffee. Yes, and kasi mamimix siya with sweet. Oh, and parang yun, nagiging masarap siya. Yan. So, try natin ulit. Ayun, naging mas creamy yung lasa nung choco truffle. Yes, choco truffle, balsamic fig. Medyo mahaba kasi yung name eh. Kaya ang hirap niyang ano eh. Ito, anong tawag dito sa menu? This is the pork schnitzel. So, this is a pork, breaded pork chop na with Japanese curry on the side. And then, syempre, yung ingredients niya, very quality. So, makikita mo naman sa presentation, hindi na sa presentation. And then, syempre, yung lasa. So, ako para pagbata ako, mas parang ito yung orderin ko. Kasi, yun nga, yung pork chop, fried, yeah. 'Di ba yung mga bata kasi medyo ano sila, mapili sila sa food. Mahilig sila sa mga fried dishes. Fried dishes, oo. Parang it's a Japanese curry. Japanese curry. Yeah, it's a different curry sa Indian curry and then Japanese curry. Yung Indian curry kasi medyo smelly siya, 'di ba? And then sa Japanese curry yung smell niya medyo less odor siya. Yung mga families kasi, kinoconsider din nila yung kumbaga magugustuhan din ng mga kids. Pagpunta nila dito, meron bang makakain yung kids natin? And nakikita ko talaga na very attractive to sa kids itong ano na to. And tikman natin to. So tikman natin. So i-tipo dito. Ang ano niya, very Asian yung lasa. Yes. Nung oo. So yung curry nga, parang yung mga food sa Singapore and sa Malaysia, doon mo matitikman yung ganung lasa ng food. So, talagang sa iba't ibang lugar niyo din kinuha yung concept. Actually, yung concept ng food namin sa different concept. We do also have mga Mexican food like mga nachos, soft tacos. And then sa pagdating naman sa mga Filipino dishes like mga silog, mga tapa, hapbang longganisa, mga tocinos. And then we also have Italian dishes like pasta. So, ito yung ano. Discuss naman natin yun. Oo. Ito yung silog. Silog. Yes, all time na Filipino breakfast. Yes. Hindi lang sa breakfast eh, parang kahit anong oras kumakain tayo ng silog. Yes, we do also serve all day breakfast. Yan nga po. So, one of the best sellers po yan. Yan po yung mga pinupuntahan din ng mga tao dito. Lalo our neighborhood. Sabi mo nga, yung supplier niyo ng tapas sa Lucban, Quezon, no? Kanina. Yes. So, ang tinitingnan natin, guys, yung kinoconsider natin sa lasa sa ano ng silog ng tapa is kung malambot ba yung tapa, kasi basically pag beef, 'di ba, parang matigas or Sige po, i-try nyo po. Hirap pang i-air. So, check natin ito. Tikman natin. At ito yung suka. Yes, yung suka. Anong ano naman ang... Well, our chef made the signature vinegar sauce. Hindi ko lang alam kung paano niya ginawa yan actually. So, siya na yung makapagsabi kung anong ingredient na nilagay niya. So, pero try it, sir. Tikman natin. Yes, yes. Oo nga, hindi makunat yung tapa. Yes. And parang fresh, hindi frozen. Hindi ba? Hindi frozen yung mararamdaman mo naman pag yung meat, sobrang frozen talaga. Sarap. Yun. And yung garlic rice din siya, and yung herbs na yes, pang-garnish niya. Pang-garnish dun sa tapa nila. Yes, kasi yung i-serve tapa, of course, then may salsa siya na salted egg, may tomatoes, may onions, then we also put one piece of egg. So, hindi naman mawawala yun sa silog. Sa yung silog culture natin sa food. Na, alam mo, sa France, inaano na rin nila yung siniserve na rin nila sa silog ano natin. Tsaka ano, yun nga, araw, gabi, tanghali, hapunan, pwede mong ano to. Or marami kasing ano, nagpupunta sa restaurant, ang ending nila, meron na lang ba kayong silog? Diba? Yun na lang yung order ko. O kahit saan, yun yung hinahanap nila sa mga restaurant. Ayan, so, ito namang isa, sir. So, punta naman tayo dito sa one of the best sellers sa sandwich namin. This is called Nutzinger. So, Nutzinger, ang ingredients nito is ang bun natin na ginamit is brioche bun. Brioche, yes, freshly baked po yan. Then, we put fried chicken. Fried chicken yung patty niya. Yes, and then we put lettuce, tomatoes, and white onions. Then on the side, we put freshly cut and freshly baked na potatoes. And then ketchup on the side. So very basic lang, pero the taste is very unusual. Kasi syempre, yung ingredients namin. Top quality talaga. So, ito patok na patok sa mga millennials. Nakikita ko talaga, ito yung mga magugustuhan nila. Yes, kasi look at the plating. On the plate. Yan na kasi yung uso ngayon. Tsaka yung panlasa, yung sa lasa ng ano. Yun nga lang, pagkakain ka nito talaga, kailangan mo ng knife. Yes, kailangan ng knife talaga. Para maano mo siya. And ito din yung fries kasi. So, tikman natin yung fries kung gaano kalutong. Ano ito? Fried or? Fried siya. So, yung sinerve yan, talaga siya crunchy. So, we tried yung crunchy side lang is yung outer side. Pero yung inside, parang soft siya. Yung ano niya? Kasi hindi namin siya binalatan. Oo nga. Parang yun yung nagdadala ng lasa. Yung parang... anong tawag doon? May nararamdaman akong lasa na nagdadagdag siya ng sarap doon sa fries. Yung pagka-earthy. Oh, yes, oo, pagka-earthy naman. And ito nga, so tignan natin yung chicken talaga. Ilang layer yan? One layer chicken. Ilang grams yung... Actually, this is 150 grams. 150 grams? Busog na busog ka talaga pag naano mo to. Magkano yung serving dito, sir? It's 190 pesos. 190 pesos. Sobrang sulit. Sobrang sulit yung pag ano mo siya. Talagang mabigat ng nalagsasadyan. Actually, pag kumain ka yan, sobrang busog eh. Oo. Tsaka yung bulsa mo talaga, hindi naman ganun ka nabawasan. Kasi very cheap and then affordable talaga. Isipin nga ng mga tao na, uy, sa BF Resort yan, mahal yung serving dyan, di ba? Pero nakita nyo na, thank you. Nakita nyo naman guys, sobrang affordable and sulit na sulit. And yung ano, pag naubos mo to, 150 grams na patty, naubos mo yung fries mo, busog na busog. So, tingnan natin ito, gano'n. Sure. Ayan. So, paano ba ito? Ayan. So, katulan na natin. See? Ang sarap yung lasa niya, consistent. Yes. Consistent yung lasa na yun, mula ilalim hanggang ano, mula ibabaw hanggang ilalim. So yung ang sarap ng burger. Ayun. 190 pesos yung next tayo. So punta naman tayo ito yung pinaka best seller dito sa cafe. This is gambas aligue pasta. So, alige from the yung ano ng crab, taba ng talangka. Taba ng talangka or itlog ng talangka? No, taba ng crab. Yes. So i-add natin, mix natin. Yes. And itong bread, it's garlic bread. Garlic bread. Yes, buttered garlic bread po siya. Stick pa natin, guys. Yes. And yung toasted bread na garlic bread. Garlic, yeah. Ito yung pinakamasarap. Ito yung pinakamasarap. Ito yung best seller talaga dito sa Cafe de Venezia. Ito yung ano talaga, babalik-balikan. And gustong-gusto din ng mga kids tong lasa ng luto. Yun guys, sa pagpili kasi ng resto na pupuntahan nila, palaging yung buong family kung saan pwede silang pumunta. Dito sa De Venezia Cafe guys, pwedeng yung food nila talaga, pwede sa kids, pwede kay ate, pwede kay kuya, pwede kay mommy and for family talaga. Yun yung nakikita ko doon sa ano ng food ninyo. So nakuha niyo yung market segmentation na lahat pwedeng all ages yung sa food ninyo. And yun nga, super affordable and yung lasa talaga masarap and masasabi ko lang talaga. Sulit guys. Yeah, so aside from this, we also do serve pastries. As makikita nyo naman po sa likod, we serve upe makapuno cake, blackout cake, triple layer mousse, and then dulce cheesecake, best seller namin yun sa cakes, then walnut carrot cake, and then classic chocolate cake. Actually, lahat naman yan best seller, as in ubos talaga siya. Lalo na sa kids, ang favorite ng mga kids yung Oreo cheesecake. Yung cheesecake. Yes. Alin dito yun? Ito yung sa baba. Ito? Yeah, that one. Yeah. That's dulce cheesecake, parehas lang. So, may ano na rin ba kayo? Like for example, tomatoes, yung review. So, wala pa. No, kasi 10 days old pa lang yung cafe. Pero looking forward na. Looking forward, yes. Pumasok kayo sa review. So excited ako pag nagkaroon kayo na review. So unang-una ako sa and Facebook page. Anong meron kayo Facebook page? Follow us at De Venezia Cafe sa Facebook. And then we do have IG account, De Venezia Cafe. So ayun nga, pag limbawa birthday ko, gusto ko dito sa De Venezia Cafe. Sure naman. So saan kayo pwedeng tawagan or email or email nyo kami sa devenezia.cafe@gmail.com. And then yung landline namin wait. Okay, so guys, masasabi ko lang talaga, puntahan nyo na tong place na to and yun nga, sobrang sarap ng food, yung kanilang drinks and yung service, talagang mafe-feel mo na sobrang parang nasa bahay ka lang na din. Yes, and guys, ideal tambayan to kung naghahanap kayo ng tambayan kasi sobrang cozy yung area nila and malinis and yun nga sobrang welcoming yung mga tao dito sa lugar nila. So saan nga pala to? Anong place ito? Anong street sa our cafe located at Block 14, Lot 4, Piazza De Venezia Avenue, BF Resort Village, Talondos, Las Piñas City. Yun. So, makikita nyo dyan sa screen yung kanilang address, guys. Puntahan nyo na lang and yung screenshot yun na agad para matandaan nyo kung saan kayo pupunta. And madaling puntahan to sa using Waze, ano? Yes. Nasa Waze na rin kami. Tatype nyo na yung De Venezia Cafe. Oo. And then, ito kasing area na to, malayo siya sa commercial area, commercial street talaga ng BF Resort. Sa one of the sikat na street sa amin is yung Gloria Diaz and then BF Resort Drive. Etong De Venezia Avenue medyo mahirap hanapin. Mahirap hanapin siya. So, i-waste talaga. Sasadyain. Sasadyain talaga. So, ayun, parking. Okay na may... Parking, yes. We have a parking space. Yeah, isa din guys sa mga kinoconsider nila, lalo na pag family, diba? Yung parking. So, madaling mag-park. Madaling mag-park. Okay. Madaling mag-park. Yan, guys. Wala yung tatandaan. Ayun, so maraming salamat sa Narix. Yes. And Ma'am Dang, thank you so much sa pagkakataon na binigyan niyo to. And yun, thank you so much guys. And abangan niyo po yung mga susunod ko pang post dito sa aking YouTube channel. And so guys, sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, baka pwedeng pasubscribe and hit the bell notification button para palagi kayong updated sa lahat ng mga post ko dito sa aking channel. Thank you so much!